Yung isang ganyan yung Tikman natin mga 179. kaibigan yung Bula Yung may package na na. Bulalo plus May bulalo crispy and package na sinigang. baby back rib. 1999. Good for us yan ba? Sa family. It's a combination of bulalo and sinigang. Okay mga kaibigan, welcome to my YouTube channel, JCQ Net TV. And of course, nandito po kami ngayon sa Seafood Capital, dito sa Barangay 1, sa Nicolas Chocos Norte with Sir Andy Lau, ayan, our board member, and Gina B sa 99.5 IFM. Actually, magmumukbang po kami ngayon with yung mga seafoods natin. Ayan. So, mamimili natin yung mga deep personalities po, yung mga nag-vlog po dito sa Ilocos Norte. Kaya this content po ay makikita ko po kung sino-sino yung mga vloggers dito sa Ilocos Norte. Siyempre, titikman natin. Ito yung gagamitin natin mamaya para makapag tayo, makapagkamay-kamay. Gina, titikman lang ba? Demo natin. Ite-demo po ni Gina B. Kaya nila kung may gusto ko sa kaya nila mag-24 hours. Yan. Magpapala kami mga colleagues. Nakarecord ka dyan. So ayun, mag-start na tayo kumain. Magmumukbang daw tayo. So kasama si Sir Joey and Gina B and the rest of Ilocano vloggers. Boss, Hindi ka siya. Lagyan mo kasi ng lubricant, kuya. Hello guys, parang plato. Lagyan namin. hello, okay. Hanggang dito sa unang video, kakain tayo. Hello po, pwede bang magpa-prepare sa Sir. Isa pa sir, isa pa. Kaya, stop. Konting-konting. Tapos pa-adjust ko. Ate? Sino siya dito? Hindi vlogger. dinner. Kasi di pala siya yung kukuya ng meat. Ang comment ilang power ni Ako nakita kami nag-post ni Ana, champion gan, kanyak ni Ana Francis. Get ko na, yeah of course, kami support. Kasi baka naman hindi. Kasi natin siya magkatatlo na tayo ko na. Actually ni Francis ni iba, detoy. So, timing network siya. Yeah. Okay. Support. Ken, nandasat gimana po? Pwede ka. Dapat kung kumakain tayo, meron tayo. Condom. Condom ng kamay. Condom ng kamay. Ito para po sa mga tomboy, para hindi sila. Para po sa mga tomboy, para hindi sila mabuntisan yung kanila. Mahal na po yan. Minum muna sa deta, Francis, okay lang. Ano na sa deta? Ika nagkakata na. Ito mga COVID-free. Ito naka-live ka, Pons? Doon ka naka-live ka? Nag-record lang, sir. Record lang.
Sige. Yes, kwentuhan na kayo. Diyan, marami tayo. Ako'y naghahanap ko ng pinggan pero wala ko ng pinggan. Wala. Wala ng pinggan. Kumusta naman kayo dyan? Alala ko talaga nung meron kaming, actually this is the second meeting. May unang meeting, tatatlo lang kami. Oo. Ay, Tatatlo lang kami. Si Sir George ako, tsaka si sa Francis. Capitol. Oo, doon lang. Tapos parang nagkwentuhan lang kami. Tapos nalamok. Di, parang maganda yata kasi yung timing kasi yung sa plaza kasi maraming gano'n. Mas madali yung meet up. Okay, no? Saan nalamok? Anong year yun? Good year yun? Ayun, year lang. Sa plaza mo? Sa year lang yun. Ay, oh, December. Doon sa ano lang, sa garden, sa bonsai garden. Siguro kagagawa mo alam Mas na. relax, kuya. Ilapit mo na lang yung pagkain ko, kuya, na medyo malayo na. Ayan. Ayan. Actually si Kuya. Hanggang si Kuya, nagre-review siya ng pagkain. Puro pagkain na. Good naman. Ayan, ayan. Busog-busog. Ayun lang. Jarang sir. Hindi ako nag-set. Grabe. Ganda mo. Alam. Sabi ko, yung nag-register, ang gusto tumat ng subscriber niya. Ako rin, pagkaganon ko, wala naman akong sasaan. Bakit? Wala ako. Para ako sa inyo. Tulungan mo. They told order na 1799. Yung dede agam. 3 to 4. Tapos DJ ana, dili ko marunong na nga tay 1 mas tuloy day 1,999. Kasi ada na puskipatan man can baby back is good for 6 to 7. Try yun dito bulasing. Bulalong sinigang. Bulasing kaya yun. Apong. Awang ganyan. Apong Glenn. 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 Ano ka? Bulasing? Bulasing. Siga. Siga nung wala ko. Bulas. Ano? Ano? Bulas. Bulas. Bulasing. I-flex po tayo doon. Kasama mo na. Sarap? Yan. Ganyan. Sarap? Ano yung flyers kanina? Ano flyers? Ito. Flyers na daw namin Apong Glenn. Nasaan yung kutsara kaninang maliit? Ito. Maliit. Ito yung maliit na kutsara. Ay, masapon yung spoon dyan. Ito yung balong. Parang dito yung soup. Awan niya nam. Kasi medyo nakatagal para dito yung soup. Yung sinasabi nila na picture ng Ganun ang bulas dito. Bulas dito. Bulalong sinigang. Nag-ministro ka pagka kami. 1,799 yan. 1,799 Isa daw lang. Yung isang ganyan yung Tikman natin na 179. Pero yung bulas may package na na ano. Bulalo plus May
bulalo Crispy and pato na sa sinigang. baby back rib. 1999. Good for ano yung family. Family It's a combination of bulalo and sinigang. Kaya kung yung mga gustong mukbang or mag-try ng seafood, yan, pasalamat po kayo dito sa Seafood Capital, dito sa IT Park na nakaibigan dito sa Barangay 1, sa Nicolas Ilocos. Sarap kumain. Well, Jeremy, ikaw na unahin ko dyan. Yung mga bowl, sigod sana, mga sigod sana diretso. Amin. Yan, dati ito pumunta tayo. Di sa isa lang namin. Bali, ano lang po ito, 5 pesos lang po per serving. Per serving. Murang-mura lang po ito. Tingnan niyo po grabe sa ka nakakakita ng nagsaserve na konsehal. Hindi na siya konsehal. Ay, kala ka, bukal na siya. Bukal na eh. Pero di ba 5 pesos per serving daw? Attention BPI. Nagbabagsak ng presyo ko na. Dito ano mo, bowl mo nga rin. Before ka mag-DTI, DTI siya. Kami na yung bowl na yan. Yung mga bowl, kunin mo na lang para lagyan ko kayo ng soup. Papasta na ng mga bowl. Nakakain si Ito. Kita malutong daw. Makakain lang kayo ng masaya. Hindi masarap eh. Makakain lang kayo ng masaya. Masaya na din ako. Makakil na makakil ko sa. Diba? Yan yan. Pati dito na. Ayan. Sige sir. Ate. Crazy bowl. Yung aggressive type. Penso tayo bolyo. Hindi na sa kamay din sa peno sa kamay. Sorry, tagal ko na ang point. Hanggang ngayon. Ano eh? Nagsisisi akong in-accept kita. Di ba? Parang hindi naman gano'n. Parang siya naman yung nagsisi. Diba? Parang kilala ko. Diba? Bakit tayo dyan? Dapat lang yun. Dapat sensitive ka. Sensitive ka. Sige ka? Nasensulay ka mo eh. Happy birthday po. Si Francis. Happy birthday. Lama diyan ta camera nila. Bang ya. Para mas Kaya pala may picture sa media office ng isang araw ah. Pero totoo talaga yung tatatlo lang kayo. anak. Totoo yun. Yung Actually, yung biglaan kasi sila. Biglaan. So, at least doon na-prepare, no? I mean, may nakapag-ano ka, nakapag-post ka sa... Akala ko nga isang bulan sa web. Meron lang mga night. Sabi lang, sir, ganito na yung ano. Okay, fight, laban. Akala nga namin, di ba, first meeting namin. Dalawa lang kami. Tapos biglang dumating, apat na kami. Sorry, sir. Ganon. Di ba, Kuya George? Tapos, first natin, may parapol pa. Oo, naparapol. Nagdala siya ng parapol. Dalawang. Kanino to? Isa yung dalawa. Automatic player pala yun. Sabi namin, sir, magdala ka ng na premyo kasi marami
Dalawa lang. Nagtitip lang sa loob mo. Meron lahat. Yung mga sumasayaw-sayaw dati sa mga... Pero mga base ka. Ngayon, sa Kawi. Di ba trend yung tamburero sa Bilay? Parang ganun ko yun. Okay naman yung food. Yung ginagamit ng mga sumasayaw-sayaw ng mga guling-guling. Guling-guling na yan. Ha? Yeah, please bring your friends or kaya family. One night sulit na yun. One night sulit. Duduwat battery mo. Diyak tingnan mo na yan. Lating extra memory. 1.5 yata yun. Battery. 1.6. So, ada doon. May kami isang oras yan. Oo nga, i-wifi tayo. Kawawa naman tayo.